Hi, Chubby Bunny! So, we're here na sa Tanay. Malapit na kami. So, 9 minutes na lang at nandun na kami. Chubby Bunny, Chubby Bunny. See you later! So I can learn how to love. Okay. A few moments later. Nandito kami ngayon sa Ridges and Clouds. Grabe. Look at the view. Ang sarap. Hi, Chubby Bunny! Kasama ko Chubby mo! Ang bani-bani mo! Nandito kami ngayon sa Ikot ka, ikot. Tanay, Rizal! Look at the view! Ang pangit nila, di ba? Ang chubby mo! Try nyo pong mag-visit sa region. Ridges and Clouds. Ridges and Clouds! Sobrang ganda ng view dito, pero yung mga tao hindi maganda. Diba? Ang ganda! My name is Jeff. Okay. Oh, hello guys! Ayun nga, hindi na ako nakapag-vlog after no clip na yon because gusto namin i-enjoy yung nature, yung sobrang gandang view. Hope na na-enjoy nyo yung vlog. Papakita ko na lang yung some clips and then some photos na tinake namin during that day. So, thank you for watching. Enjoy!